Sa kubo na lamang naninirahan na sa Barangay San Francisco sa bayan ng Bula, nakilala ng news team ang mag-asawang senior citizen na sina Lolo Pablo Jasmin at Lola Socorro Jasmin. Taong 2004 nang makuryente si Lolo Pablo na nagdulot ng matinding pinsala sa kanyang katawan. Mula noon ay 2 dekada na siyang hindi makalakad at nakakulong sa 4 na sulok ng kanilang tahanan. Hindi ko maintindihan, yun sa terapisa na kulang ka na ako. Yung sinakuryente ako sa walaugan. Basta, abot sa nguwan, 22 23 na nga ni Sinuno. 22 years. Kaya nga, kayo wala sa walaugan. Kayo wala sa walaugan na busadi. Nung kuhan, nung 24. Mahina po sa 2004. Ayon kay Lola Socorro, tanging pagtatanim lamang ang kanilang pinagkukunan ng kabuhayan. Dahil dito, kapos sila sa pinansyal na pangangailangan kaya hindi rin kayang bumili ng wheelchair na sana'y makakatulong upang kahit papaano ay makalabas si Lolo Pablo. Magtanong-tanong mga nisagat ko to buyo. Buyo, opo. Amo sa naman na, tadi ko naman pwedeng bayan sa isto. Mo sa kaso sa senior mo. Isang nakakaantig na kwento naman ang ibinahagi sa amin tungkol sa 80 taong gulang na si Lola Socorro Audal na kasalukuyang nakikipaglaban sa malubhang sakit na kidney na sinabayan pa ng asma. Ayon sa pamilya, halos 10 taon nang dinaramdam ni Lola Socorro ang kanyang karamdaman dahil sa patuloy na paghina ng kanyang katawan. Hindi na siya tuluyang makalakad ng maayos sa kabila ng kanyang kalagayan. Pilit pa rin siyang gumagalaw sa loob ng kanilang bahay sa pamamagitan ng paggamit ng balde bilang pansuporta upang makausad lamang. Malaki rin ang naging epekto ng kanyang karamdaman sa kanilang pinansyal na kalagayan dahil sa gastusin sa gamot at pang-araw-araw na pangangailangan. Hindi na po siya nakalakad kasi dakol-dakol na bagang mga ilangkaan, may siya, kidney, tapos may asthma. Hindi na siya hindi na sabi, rheuma, arthritis. Ay, tagal na yan po. Baka mga na, kasi buhay pa yung tatay ko, dati na yan. Baka mga 10 years na siguro. Yan, yung balde, upuan niya, tapos sige na niya yan ang ginigil niyang paa. Dahil sa patuloy na programa ng Provincial Social Welfare and Development Office ng probinsya ng Camarines Sur, nahatiran ang senior citizen na sina Lolo Pablo at Lola Socorro na libreng assistive device na wheelchair. Personal na inihatid ang naturang tulong sa kanilang tahanan upang agad na magamit ng mga benepisyaryo. Ayon sa pamilya, malaking ginhawa ang pagkakaroon ng wheelchair lalo na't hirap nang makalakad si Lolo Pablo at Lola Socorro dahil sa kanilang kondisyon. Malaking tulong talaga po, malaking tulong. Kasi kung wala yan, di na si nanay. Nabigyan na ng wheelchair. Kaya malaking pasasalamat ko po kay Gob na nabigyan na ng si nanay. Malaking tulong na po yan sa kanya na makapag na siya. Dako lang po pasalamat ko sa inyo. Nung si paano, nakaramram ka mo ka na. Tiniyak ng tanggapan ng PSWD nang magpapatuloy ang kanilang mga programa upang mas marami pang nangangailangan ang maabutan ng tulong ng pamahalaang panlalawigan ng Camarines Sur. Eli Balbin, CSN.